birthday to you. Happy birthday to you. Uy, isa pa. Papa. Uy. Sabi. Napanaw po kasi nagkatsi namin po rito noong December 27, 1735. May 7 families po rito nakaligtas. Tapos dun po, kaya po dito na may ermitahin yung mga nakatira po rito ng mga ermitahin. Wow. Dito po yun. Ang mga pangalan po nila, 7 families po. Nandito po sa buwa, pwede po natin siya babayin. Ang mga pangalan po nila, Angara, Lumasa, Carrasco, Poblete, Go na! Whee! Sa likod niya! Galing ni Abigail, no? Photographer namin yan ngayon, and videographer. 11 years old na si Abigail. Magaling niya siya sa school, di ba? Hihiya pa siya, oh. Oh, tati. Ito yung pangkamot ni Lola Biata. Sa likod. Kaya mo yan, tati? Tayo. Yan, ang ating pinanin. Pag ganun, diyan ka din dadaan. Parang dati. Kasama ka ba yan? Good job, nakababa siya. Yan. Uy. Nice! Sabay lang mo.
Oo nga, no. Parang manok yung pagkabuhay. Shake, rattle, and roll. Ati. Sarap sa ganda presko. Oo, di ba? Toting. Ongking.